Kahugot, natanong mo na ba kung gaano kahalaga ang mga sakripisyo ng ating mga magulang? Huwag mong bilangin ang pagkakamali ng iyong magulang dahil hindi mo kayang bilangin ang kanilang sakripisyo, mabuhay ka lamang. Alam mo, madalas tayong nakakapansin ng mga pagkakamali ng ating mga magulang. Minsan, iniisip natin kung bakit ganito o ganyan ang kanilang desisyon. Pero kahugot, bago natin sila husgahan, isipin natin ang lahat ng sakripisyo nila para lang mabuhay tayo at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ang mga magulang natin, kahit hindi sila perpekto, ay ginagawa ang lahat para sa ikabubuti natin. Sila yung gumigising ng maaga, nagtatrabaho ng mahaba, at nagpapakumbaba para lamang matugunan ang ating mga pangangailangan. Hindi nila iniinda ang pagod at hirap basta't makita lang tayong masaya at maayos. Hindi natin kayang masukat ang lahat ng sakripisyong ginawa nila para sa atin, kaya't imbes na bilangin ang kanilang mga pagkakamali, magpasalamat tayo sa lahat ng kanilang ginawa. Matuto tayong magpatawad at magbigay ng respeto dahil sa kanilang walang sawang pagmamahal at pag-aaruga. Sa huli, kahugot, mahalaga ang pagtanaw ng utang na loob at pagpapahalaga sa ating mga magulang. Hindi man perpekto ang kanilang mga desisyon, tandaan natin na lahat ng ito ay ginawa nila para sa atin. Huwag tayong mag-focus sa kanilang mga pagkukulang, kundi sa kanilang walang kapantay na pagmamahal at sakripisyo.